A few moments later. So yung mga pare, magandang umaga sa lahat. So araw ng Martes. Araw ng Martes 11:08 na ng hapon, anong tanghali. So ngayon nandito kami sa sa Eva Zambales. Hindi ko lang na vlog kagabi kasi medyo malakas yung ulan. Hindi ko na vlog yung pag-alis namin ng planta. Medyo malakas yung ulan na kaya siguro maka-vlog lang tayo dito ngayon ng medyo sexy lang din. Yung kasama ko nandun pa, kumain pa sila. Ayun, papakita ko sa inyo makain. Magandang bahay doon. Ayun, laki. Parang to, rice mill. Lalaki ng ng palay dito, lalaki. Bilisan nyo na dyan. Kagabi dumating kami dito sa sa Eva Zambales. Alas 2:20 yata yun. Sumalis kami ng Valenzuela 12 na ng gabi. 12 1 2 12 Yaw na plus 4 na oras takbo. Apat na oras ang takbo namin doon. So hintayin lang natin sa Mangpugi. So yung pala maraming salamat para sa ating walang sawang suporta sa ating mga subscribers daw viewers. So malapit na tayo mag 1,000 subscribers. Kunting tiis, magkaroon na tayo ng 1,000 subscribers. Nangyari yun, pagbablog magkaroon mo sayang, magkaroon tayo ng sariling tira.
nangangailangan sa tindaw. Hindi nangangailangan ng mga tulong. Kaya sana suportahan nyo pa ang aking YouTube channel. Hindi kayong magsasawa dahil kung magkaroon tayo ng sariling pera tsaka ipon, so yun, makakatulong na tayo sa nangangailangan. Kaya sana wala pa bayad yun. Wala siya pambayad. Wala siya dun, nahugas sa plato dun. May pera yan? Papaniwala ka dyan. Pag kasi yung kasama namin kumain dun, iniwanan niya. Oh. Walang pambayad yun, puta maghugas sa plato yun dun. May pera yan? Ano ka lang. Ayos isa lang sigarilyo binili ah. Nal. Ha? Ikaw tong bagong sahod ng paluwagan. Hindi na ka. Suwar! Sige na, huwag ka pumunta dito, wala kang dal sigarilyo eh. Laglag kita talaga. Tagpagdam, buhangin na siya. Masaba yung panahon dito mga bada, no? Sa iba Sambales. Signal number 2 yata dito. May ano lang, hindi bagyo lang, low pressure ba? May low pressure lang talaga. Kaya medyo masama yung panahon dito sa iba. Malapit kasi ito sa Pacific Ocean eh. Malapit sa dagat. West Ganda- Philippine Sea. Tira mo yung ano, tubo ng yung bunga ng palay, ang lalaki. Malagkit yan. Hindi ka gaya doon kay Digos man liliit. Malagkit yan. Mataba yung mga lupa nila dito, no. Tambayan Resort Bar. Ayun o. Daming palay o. Oh, ginawa ano 'yan dati resort? Ayun oh. Resort. Warehouse tsaka restaurant. Ginawa ng rice mill. Uy! Putang ina, cement lang. Ano yan? Nagsulo siya? Nakuha lang ng video? Oo. Napanggasan ng ano? Hindi. Muntik. Kung di nakapreno. Nakuha na ba? Kaso din may nakasunod na ano eh. Babae? Yung mga baday na may sumimplang. Buti na lang nakapreno yung EOB. Kung hindi, masagasaan siya. Ano nangyari? Tanggal yung gulong? Nagdulas yan. Nagsulo siya. Mati ka na naman ah. Sumimplang oh. Sumimplang. Ano kulang? Ano? Kulang daw pambili sigarilyo. Bumili ka na doon! Ayan na yung bag. Oh. Bigyan mo na to. Di, okay. Pero Dagdag dito mo pa, na. dami yung barya dito ga. Dagdag mo na nga. Dagdag mo na to.
Uy! Dagdag mo na to. Piso. Ayun, ito na. Ang dami nga barya dito. Wala sa buhay mo. Babae. Babae. Sus, buti na lang nakapreno yung ano. Nakapreno yung Winston ah. Walang Winston, Marlboro Red. Likes, meron. Meron Marlboro Lights. 2 6 Winta yan ah. Anong bibiling ko? Marlboro Red.
Cost na ba dito?